cornstarch. Welcome to Love Lines. Ginadgad na kalabasa na may itlog pang ukoy. Ukoy ba tawag nun? Magic. Magic sarap. Isang egg. Itlog. Hindi pwedeng dalawa. Isang itlog lang pala. Kasi paminta na. Paminta. Yan, dagdag na paminta. Paminta. Yan, asin paninta. Yun lang pa yan. Magic. Asin. Paminta. Itlog. Isang itlog. Tapos yung ginadgad ni nanay dun sa gadgaran talaga. Yan na, cornstarch. Cornstarch. Pwede namang harinan. Harinan na lang kasi kulang yung cornstarch. Ang hipon. Parang, yan yung timpla na kanal. Sasampol yung nabasa ng mga isa. Yan, nagtubig siya. Nagtubig to. Wala tong tubig, pero nagtubig. Nagtubig ko yung cornstarch. Ayun. Yung Konting lang, pang sampol. Isa-isa lang pala. Isa muna. Sampol muna. dapat ito may hipon kasi babaw. Malaki. Huwag na parang. Ganyan na natin. Siyempre, tama. Testing daw ang lasa. Suka na may sasawa na suka na may sibuyas. Okay, masarap. Kaya tuloy ang pagluluto habang kumakain. Hilot. Caramba! Ukoy na lang. Ukoy. Ginagap mo siya. Ginagap mo siya. Hindi pa.
batch. So, manipis to. Nagit na yung may gulay. Squash caramba. Alright, ito yung squash caramba. Ukoy na kalabasa with sausawan. Tagalog ka mo. Ukoy. Tagalog ukoy. Yun, ukoy na kalabasa. Squash caramba, caramba. Yeah. Okay. Tara na, kain na tayo. Tanghalian na. Pwede rin merienda. Ayan. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.